The Garden sa Philippine Arena. Waging pasyalan ng mga plantito at plantita. Buhay mo, buhay nyo! Andito yan sa Drama Natin To TV. Subscribe na mga kadrama! At bago natin simula ng ating inihandang topic, i-shoutout muna natin ang ating mga kadrama na sina Sheila May Bation ng Misamis Occidental, si Ramka Chokaran Analus, Adrian Ginto, Emily Biesca, Dave Burio, at Aida Binesa. Maraming salamat sa walang sawa ninyong pagsuporta at panunood. At ngayon mga kadrama, dumako na tayo sa ating inihandang topic. Dahil sa nangyaring pandemya sanhi ng COVID-19, ay matagal na nanatili sa bahay ang mga tao. Sanhi ng pagkainip, nag-isip ang mga kababayan natin ng mga bagay na magagawa at magiging pakinabang. Ang iba ay naghalukay ng mga pre-loved na gamit at damit at ibinenta online. Ang iba naman ay nagluto upang ibenta rin. Subalit ang isa pang bagay na napagtuunan ng pansin ng iba nating mga kababayan ay ang paghahalaman. Nagtanim sila ng mga gulay at ang iba naman ay mga ornamental plants. Kaya dito na nga nagsimula ang katawagang plantito at plantita na ang ibig sabihin ay mga taong mahilig sa pagtatanim ng mga halaman. Sa pamamagitan ng pagtatanim ng halaman, ito ang naging paraan ng mga kadrama natin upang labanan ang pagkainip at stress na nararanasan maging ng depresyon na dulot ng pandemya. Kung mahilig ka sa mga halaman at certified plantito at plantita ka, may isang theme park na kung saan ay talagang mag-e-enjoy ang isang plantito at plantita sa dami ng iba't ibang uri ng ornamental plants na makikita. Ito ay sa lugar ng The Garden sa tabi ng Philippine Arena sa siyudad ni Victoria sa Bukawi, Bulacan. Ano nga ba ang makikita nating mga halaman sa The Garden at gaano kaganda ang nasabing lugar? Panoorin po natin to. Ang The Garden, mga kadrama, ay isa sa nakahahalinang atraksyon sa siyudad ni Victoria. Dahil matatagpuan sa lugar na ito ang iba't ibang uri ng mga bulaklak na hindi mo matatagpuan sa ibang garden na iyon ang napuntahan. Sa entrada pa lang ng lugar, ay agad na kukuha ng iyong atensyon ay ang magaganda at makukulay na orchids. Sa bawat paghakbang, papasok sa lugar, ay sasalubong sa iyo ang mas marami pang mga bulaklak. Sa pagtungtong mo sa lugar na ito, ay wari bagay nasa isang dreamland ka. Sa bawat sulok ng lugar na ito, ay mamamalas ang iba't ibang uri ng magagandang bulaklak. May tema ang bawat lugar na lalong nagbibigay ng kakaibang galak sa mga makakakita. Una narito ay ang bonsai garden, nang ibig sabihin ay halaman sa isang tray o bandeha. Nakaaaliw pagmasdan ang mga ito dahil sa galing ng pagkakagawa. Ang Japanese garden naman ay may kakaibang halina dahil sa stone art na dito'y makikita. May cherry blossom tree din na nagbibigay ng kulay sa lugar. Dagdag pa rito ay ang Japanese model house kung saan pwede kang magpakuha ng souvenir picture. May garden maze and carousel din na ang makikita ay isang enclosed garden na may nakatanim na iba't ibang uri ng cactus. Mayroon din dito ang glass dome garden na kawangis ng flower dome sa bansang Singapore. Sa loob nito ay may naglalakihang aircon upang mabigyan ng tamang lamig ang mga halaman na nabubuhay sa malamig na lugar. Ang nais ibahagi ng The Garden sa mga taong bibisita rito ay upang maipakita ang kagandahan ng iba't ibang uri ng bulaklak na sumisibol at lumalago sa malamig na lugar. Karamihan sa mga bulaklak na narito ay mula pa sa flower capital ng Pilipinas, ang Baguio City. Iniimbitahan po namin ang lahat ng mga bulakenyo at ang mga taga-Karatig probinsya na pumunta po kayo dito sa Ciudad de Victoria, dito po sa Philippine Arena Complex. At dito po, may enjoy ninyo ng inyong buong pamilya, pati na rin po ang inyong mga kaibigan. Marami pong pwedeng makita dito at marami rin pong activities na pwedeng gawin.
para po sa inyong mga inquiries or mga tanong, pwede nyo po kaming i-follow sa Instagram account po namin na Philippine Arena Official. And meron din po kaming Facebook account, Official Philippine Arena. Hindi nyo na po kailangan lumayo. Sa isang araw po, may enjoy nyo lahat. So, tara na po mga Bulakenyos at mga taga-Karating Provincia.